Out na. Out na sa to.
Bukang ina. Ang wishes. Ang ipot. Bulag. Basag di bang A4 ini. Then, some short din, and my short. Ano ba yan? Ano ba isang gaga? Ilang mo sa class? Then, pataog si atin mo. Ikaw palit ko. Ang market A4 ini. Pero, binakan mo. Ha? uy? Ano yan? Uy! Ganyan lubid ako.
Ini mas keriput ka na. Dekat keriput saya mas makan sana.
Hindi mo nagagahin ka. Ha? Diligayan naman sa araw. Iyo. Pili magbaka ng voucher. Yun ko man lang sa araw. Yun na lang, voucher na lang sa araw. Yan na inulog mo. 5 man lang sa araw. Sabi. Yan na yun. Kaya nag-drop naman sa araw. Oo, yung nga ni, ano na ah. Salamat. Sa araw. Pero sinabi ko ko sa hindi makakapos. Kaya yung kasi hindi na pinakapa. Hindi mo nung pinaka sila. Ah. Uli yan ako. Ano? Ito bigyan niya. Ano?
Malapat na limbs na then relax. Oh my God! Oh, mga bunay-bunay di sigilid ko. Ako parang yan. Aron na. Siko, hindi yun. Sabay hindi. Ay, pali. Spa, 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 spa. Hello. Parang ako. Naganda na din si George ata. Yun siya. So, wrestler. So, gusto bang kayo lalaki? Yung babae yun. Pwede na yan sa to. Open na yan sa to. Open na yan siya. Meron naman tayong lesson. Sabi ko mong Talaga. ano ka? Ano yun? Hanggang alas 6 na yun. Hindi ko sa to. Shaping ka muna. Shaping ka muna. Pero may additional ano. Uy! Wait for mo. Pero kita din just mag-iraya mo yan. Sige po. Paano day ka ma-perfect at indasot ako yung nabagyo yung surunugan. Kung day it, nag-absent ka, sigurado ako. Eh? Tama. Ano, traffic. Nakatingin kami doon. Tarantado ako yun. Sa dumo ano ka? 5 days to Sa dumo ka ano ka? Oh, alun. Agad na sana. Ganda ka.
Ang ganda na to. Pepsi, na ko ka. Ano ba naman? Green. Yellow. Kapag di pa nagulot ko naman. Orange. Pink. Ay, putang pink na yun. Dapat piliin mo yung black. Ilaw. Extra yummy. Ilaw ah. Green! Eh, green. Light green! Light green. Light pink! Blue. Finger. Pink. Black. Light green. Hindi ka na mali, oh. Ayos yan. Okay na siya. Ano tayo mga Wala. Tangin ka, ilang bebe. Open na yan sa lahat ng mga Ay, pwede ko ito. wala ka ng pera. Hindi na pera, no? Ah. Yung maganda. Ikaw. Wow, naging mag-sage. Tungguin na yan. Yung isa pa kung ready, sige di po. Patayin ko na daw babae sa Atayin mo na yan. lakaki na yan. Yaw-yaw din do viral ito mo. Yan. Oo, kasabay yun. Pero ito. Well, nag-self-self to the fact. Yeah, alam na yan. Open sa one. Open na yan. Nawin na yan door. Hindi na po pinto. Paano yung out siya? Ha? Yung out ba siya? Design. Design. Silbo. Okay. Ang ganyang Sheesh! Hard lang ang moragon. Yan na bagaan. Yung may analig ka. Doon. As cyborg. si Jiboy the part, ay ano? Part ka na. Hindi na tayo nabibigyan. Baka good. Baka siya Yun o. Hindi na mo tayo. Mapapalit na, bit lang. Yan ako. Gag. Ang tagal na yung Pero, yan na. doon mo. Hello,
Ba? Mababarin tayo siya. Puta ka! Woo! Hindi mo nga smile, Sing.
Galaw yung galaw. Ah!
Kaya nga natakot magtakma kay ano, halas. Maraming nangyari dito. Medyo silba talaga. Yung lamang ka, nilagay ko dyan yung nilagay ko dyan yung ano, kung paano matagas na. Inga, kulit! Puta ngayo! Bubo ngayo! Woo! Yung sa dilim. Kasi dilim kasi ito. Pwede ka kung nagaling book na yun ba? Kahit ako nung dahil ko, ay kalang sa ulit na. Kaya kasi nilalawa.
April pa tayo eh. Karikot ka na. Kalakasan na ito. Karikot ka na. Ay, pumunta mo na yan. Sada. Lipat pa. Para na 5 minutes. No, it's not late. Ah, Lord.
Susi. Susi. Susi, ano ang buhay mo? Sabi mo, nag-uber tayo. Toblerone, Tama ba kami ng Batak? Ha? Tama mo ba kala Batak? Dinis daw, mapag- Natayo pa ako! Woo! At na. Hi! Good! Hindi na siya masulugin. Bukas niya bagus yun. Lakas ito! Ay!
pa. Ito ka man po.
Hindi mo na lang po! Regine mo na lang po! Sayang po! Para na insan. Uwi na yan. Out na sa wall. 7. Oh, papaysan.
Balik na kaya ano? Balik na sa tubig. Lalo ka nagira ron na sila. Nakakarigot ka na. Magit ako nito. Yun sa mga ito ko yun. Sa mainit na ito. Kaya ito nito. Yan, may ano, ito na. Ano na yun yun? Kung paano ba gagawa? Amerikana. Siya. Ako? Ano pa? Balik ka gila yung Gawa ko nga. Ay, Nakatubuhan din mo. What? hindi pa nakakargan to. Electric pa. Pinandar to. Ano ba ito ba kayo? Hindi pa nakakargan kang kuryente. Sarap pa man. 1 bar pa sana. Ma-off na naman. Ibig tiis na ito. Utak ka! Di ba, ibig pa no? Magic mo nang ganyan ano? No? Magic mo sa lang. Araban-araban sa nangan ako. Magic mo nang ganyan. Alam ano ka diba? Hindi na ako malayo. Ay, mawa. Ano ba? Halo ba? Halo ako. Masarap. Ano? Minggo? Sabi na, makatong pa yun niya ako. Ah! Orang bonita deh. Nah, tiba-tiba dia kan. Garada. Sabi yung pagkagal. Tanga ka. Ibon mo na sa dalyo. Hindi man dyan ang bukid ang pampayo. Iyon ang gawin. Para yun. Ito na nga niya. Lumilawas. Ang nga rin na paano. Pinaipigan na mo. Iyo. Iya mana aku. Jadi sini biar seperti itu. Ulo. Wala. Say na. Ay, pagkamu. Ah, kamu. Hindi, wala din. Bibili ako. Then, Lumayan. kami sa pagkakas.
nila sa ano dyan, plastic tray mo. Bawal mo na sa'yo niya, oh. Oh, wala na tayo. Gawa na yung ano.
Ano oras daw ito sundo? Lumog pa lang talaga. So, ano, muring, iba lang yan. Iba lang. Iba lang ano yung mahama.
Kung mga ganun, may kunting gumano. May makina. May makina na kasakit.